Sama po tayo ng Sasquan at mga Lubao. Saka yung mga kawalan natin. Nagagapin po. Mga kawaran at nasa bahay na tayo ng Lubao. Kapagpagsilang natin yung Lubao. Pupunta tayo ng Sasquan. Susubukan po natin pumasok mga kawara para makapag-bisita tayo. Malaking simbahan po siya dito sa may Lubao. Siguro ano ito, matandang simbahan. Kung nagagawi po kayo dito at papasyal tayo. Pero hindi tayo, wala po tayong may bigay. Sensya na. Ano siya? Ito po yung simbahan, no? Papasok tayo mga kawarak, baka pwede tayo pumasok. Ano siya? Yung matandang simbahan siya. Dito sa may Lubao po. At naghingi po ako ng abiso. Mahal na hari. May narinig akong sapatos na gumalaw. Ayun po. Sabi nga, Jesus Nazarenus Dominus Dominorum. Jesus of Nazareth, King of all kings, sika nga. Ayun o. Sino kaya yun? Yung santo doon, ano? Siguro kilala niyo siya. Hindi natin pwede lumapit, baka mapagalitan tayo. Ayun po. Visitation po tayo para updated din po kayo mga taga-Kawarak na taga-Pampanga. Yun na yung mga galing sa abroad o yung matagal nang di umuwi. Pag gusto nyo bumisita sa mga simbahang matatanda, ito po. Dito po sa may Lubao. Holy Rosary. Ayun po. Napakano niya. Ito po ang larawan ng ating mahal na inambiran po. Ave Maria, Gratia Plena, Dominus Tecum, Benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Gloria Patri et Filio et Spiritus Sancto, sic ut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Salamat po sa lahat. Mahal na Birhen, pray for us always. Omni Jesu, dimiti nobis, divita nostra, salvanos al igne, ab inferiori perduc, in cielo omnes animas, preserti mias quae, misericordia tue. In Jesus' almighty name po. Salamat sa lahat. At sa lahat po ng mga kawarak na sumusbaybay at nanonood na ating vlog po. May the good Lord bless you always, together with your family po. May the blessings be upon you all always po. And don't forget po, basta nandyan lagi ang Panginoon sa ating buhay, keep Him alive in our life. Sabi nga, ang Diyos ay Diyos ng mga buhay at hindi ng mga patay. Tama nga naman. Siya ay Diyos ng buhay ang pananampalataya at hindi Diyos ng mga patay na pananampalataya. Kasi pag patay ang pananampalataya po natin, so we don't believe in Jesus po. May God bless po sa lahat. Ito po. Si Holy Rosary po. Talagang ano siya. Siguro ito yung matanda siyang simbahan dito sa lalawigan po ng Lubao po. A blessed day po sa lahat. Niyo po yung mga pintuan, mga dinukit na larawan.
Siguro ito San Agustin de Hippo po ito. Si San Agustin de Hippo. Yun siya. Tsaka si Santa Monica po. Santa Monica. Ayan po. Dito naman po sa kabilang pintuan nakadukit ang larawan ni San Jose, Patriarca San Jose. Ang buting ama ng Panginoong Jesucristo po dito sa lupa. Kung saan siya ang tumayong helper, guidance na ating Panginoon nung bumaba siya para bisitahin tayo at iligtas sa ating mga kasalanan po. The Trinitate. Siguro ang ibig sabihin nito, the Trinity. The Holy Trinity. Ayun, may hawak siya, Holy Puso. Ayun, at moving na ulit tayo, Makawarak, at bibisita naman tayo sa Sasmin po. Kaya nang sabi ko, ikot-ikotin po natin yung Pampanga, lalo na yung mga churches po. Nang sa ganun yung mga nasa malayong lugar po na matagal lang hindi nakakauwi, pag gusto lang bumisita po sa mga historical makakapamasyal po sila. Dito po ito sa Lubao, mga kawarak. Nalakad na po tayo. Kawarak yung shortcut papuntang Sasmon po from Lubao. Hindi po tayo dumaan ng Guagua. Pero mamaya dadaan tayo ng Guagua. Napakagandang lugar na po. Ito po yung papuntang Sasmon naman. Kaya nakikita nyo na dito, marami ng palaisdaan po. At what a better place to live po. Yung mga taga Pampanga, napaka mapalad po natin at ito ang bayang pinagkaloob ng Diyos sa atin. Basta pagyamanin lang po natin lahat ng kaloob natin Panginoong Jesucristo sa ating buhay. Basta sabi nga, kung anong meron ka, ipagpasalamat na lang natin at ikasaya. Ayan po, yan po ang ating kawarak na si Pogi. Siya po yung mag-atid sa atin para isang service po natin para maikot natin yung mga lugar na alam ko kinasasabikan natin ninyo po. Nandito na po tayo sa bayan ng Sasman po. Ayan po. Ito po yung napaka-milagrosang simbahan. Dinadayo po siya. Santa Lucia po. Marami dito pag nagpipiesta siya. Talagang dinadayo po siya ng gusto. Po Santa Lucia, good morning po. I came here to visit po. Ayan po si Santa Lucia po. Napaka-milagrosa siya po. Kaya dito sa bayan ng Sasma po, talagang dinadayo yung simbahan nito, lalo na pag-fiesta niya. Good morning po. Kung di pa kayo nakadayo dito, ito po yung simbahan ng Santa Lucia dito sa Sasman po. Napaka-miraculous niya. Maski lang siguro dito sa vlog natin, dito po, pwede na kayong mag-wish siguro. Napakabuti niya po. Mga matatandang simbahan po. Ayan o. Siya po Mama Kalulu po. Ano yung pagpasyal natin dito. At hindi yung ginagawa natin, di naman masasayang ito. Minsan pa at magpapaalam na tayo kay Hapong Santa Lucia. Dasal na lang po kami na palaging iligtas sa anumang kapamakan sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo po. Nagulat ako, akala ko kasama na rin ako dito. Joke lang. San Marcos. At po, alam niyo itong apat na ito. San Marcos, San Lucas, San Juan. Hindi po si San Juan Bautista yan. At saka San Mateo. Alam niyo po siguro kung saan yung matatagpuan yan. Sila yung mga pangunahing pong tagapagsulat
Hindi ko na sasabihin kung saan. Pero alam niyo po, si San Juan ang sa mga pinakamamahal na apostoles ng Diyos. Alam niyo po kung bakit? Kasi si San Juan po, siya po yung nagsulat ng The Revelation, kung saan nung nakakulong siya sa Patmos na binigay sa kanya ng Diyos ang mga panaginip. Siya lang po sa mga apostoles niyang namatay na sa normal na karamdaman lang po. Pero nakulong siya ng matagal. Doon siya gumawa ng mga sulat at saka dyan niya nakita ang mga panaginip na binigay ng Diyos sa kanya. Siya po yung nagsulat ng The Revelation. Siya po, sasabi ko lang, kapag malambing ka sa Kanya, malambing ka sa Diyos, keep talking to Him always na bilang isang ama, at sinisigurado ko po at malambing din siya sa iyo. At mahal na mahal ka niya, mararamdaman mo yun. Bigyan na ulit tayo mga kawarat. Mabiyaya po siya sa mga isda. Lahat na nag-aakad po ng mga isda, mga kumurang isda dito po diba? Ito po yung bawi ng Tasman. Dito naman tayo sa bawi ng Tasman. Po tayo makawarak sa simbahan ng Guagua po at Santa Porta. Nagpa-practice silang kumanta. Tama, titignan natin kung makakapasok tayo. Papasok po tayo. Nandun pala sila. Ito po mga kawarak at nasa simbahan naman po tayo ng Guagua. Immaculate Conception po dito ito po yung sentro ng Guagua po, simbahan ng Guagua. Nakita niyo po yung nasa Betis, yung pinakita kong San Mateo, San Lucas, San Marcos, at saka po San Juan. Sila po yung mga pangunahin po na sumulat sa Biblia po. Doon sa Bagong Tipan, kung alam nyo, sila po yung pinagkaloobang kapangyarihang magsulat sa lahat ng mga experiences nila nung kasama nila ang Panginoong Jesucristo at nang hindi nakasama po. Sila po yung sumulat nung sa Bible po. So Immaculate Conception po yung patron nila dito. So ang pangalan po ng Guagua ito. Dumaan na rin tayo dito. So umigo tayo, Lubao, Sasmuan, Guagua. Ikutin po natin yan para mga kawarak at makita nyo naman yung St. Joseph po at saka ang ating Panginoong Jesucristo ng bata siya. Sabi nga, hindi na natili sa pagkabata ang Panginoong Jesucristo. Doon sa ninyo, hindi nga po siya nanatili, pero tandaan po ninyo, dumaan siya sa pagkabata. Dito, kung nakikita po ninyo mga kawarak, bakit yung crucifix na nakaharap, di ba dapat nakaharap siya sa mga tao, di ba? Pero bakit po ang crucifix nakaharap siya, ang larawan ng ating Panginoong Jesucristo sa pare? Kung sino ang nagmimisa, nakaharap siya. Bakit po ang dahilan Pero ang alam ko po ang dahilan dyan, kaya nakaharap ang larawan ng ating Panginoong Jesucristo sa pare para po makikita niya yan at hindi siya pwedeng magsinungaling po. Kaya lahat ng sinasabi niya ay katotohanan at pawang katotohanan lamang when it becomes too spiritual po. Hindi siya pwedeng magsinungaling dahil konsensya ang titira sa kanya, dahil po yung crucifix, the Holy Crucifix po ay nasa harapan niya tuwing siya ay nagmimisa po. Yun po ang pagkalam po. Ewan ko lang po kung ano yung
ibang ano ninyo, ibang interpretasyon po ninyo.